Mag-live. Mag-live kadali si Waray. Good morning, guys. Mingo kayo, guys. Hi, sis. Good morning, sis. Sis, aalis sana kami, sis. Kaso, nabwisit ako, sis, eh. Na ano? Hindi natuloy, sis. Hi, sis. Good morning. Phil Japinay. Good morning, sis. Magdikitan kayo, sis, eh. Phil Japinay. Mega love shoutout, sis. Salamat, sis. Ohayo. Ano, wala kang work, sis? Phil Japinay? Ah, saan ka sa Japan, sis? Na-on ko man siya. Sa Fukuoka ko, sis. Ramlex. Wala kang work, sis. Ang iyak si Wapol kasi akala niya iwan ko siya. Sis, naka-on yan, sis. Naka-on yan, sis. Sis, baka may time kayo, sis. Magdikitan kayo, sis. Ay, naku, sis. Ulan dito sa Fukuoka, sis. Sleepy na yung anak ko, eh. Ulan. Oh. Tanigashima. Ngayon ako nakarinig yan, sis. Nakapunta ka na sa Fukuoka, sis. Salamat, Remlex. Oo, sis. Na ano na yan siya. Thank you, sis. Si Remlex, diba? Nasa Singapore ka? Oo, sis. Bago na ako nakapasa sa driving license, oy, nag-stop ako ng work. Pero may online ako na work, ano, sa ticketing. Kapagod, sis. Ala, sis. Salamat. Thank you. Aso ko, sis, oh, malandi, sis. Magpa-check up. O nga, sis. Saan TikTok mo, sis? Hanapin ko, sis. Remlex, may TikTok, ha? Ipalo ko kayo. Phil Japinay TV. Phil Japinay. Sis, Remlex, diba nasa Singapore ka? Uy, magdikitan mo yan, sis. Mabait yan. Remlex Lab. Japan yan, sis. Yung isa. Phil Japinay TV. Sis, dikitan kita ng isa, sis. Phil Japinay. Ito si Remlex, sis. Mga sisterhood ko na yan sa YT, sis. Asa, ha? Saan naman yung chat? Phil. Good morning, Day. Phil Ja. Bisaya, hindi kasi so, ay, nalimot ko, sis, ba? Ang hirap magtagalog, oy. Oo, sis. Bisaya man na ito si sis.
Naka-remember ko. Tatlo yung channel niya eh. Sis, Phil Japinay, sis. Dikitan di kag isa, sis. Bago na ko na ninja. Oo nga, sis. Oo, sis. Ay, magtagalog ako, sis, kasi andito si Rimlex. Mega love shoutout kay MJ in Hong Kong. Pwede, kita nyo si Phil Japinay, sis, Japan. Maglagay na kayo sa last ng waray. Magbabalik yan. On the way ako, sis, Phil Japinay. Bagong ninja ko to, sis, ha. Bisaya yan siya, pero mag-ano na lang ako. Check and box, Rimlex Lab. Uy, na-stress ako ngayon. Ay, abot na lang yung... Ano kayo? Yung ano, sis ba, yung nagpaganda ka na, tapos akala mo mag-check up na sa car, tapos nagsabi na cancel daw, giatay, no? Sayang yung lipstick natin. Ginuok ko. Yung mga plansa-plansa natin sa buhok. Mga damit-damit natin dyan. Ingis talaga ako. Sa Japan siya, sis. Sis, dikitan ka ni MJ, sis, at saka Rimlex. Kasamahan natin yan sa ano, sa palasyo. Sis MJ, taga Davao din yan siya, sis. Oo nga, sis, ay, nag-chika pa naman ako nila MJ. Kasi, yan sila MJ, sis, si Rimlex. Matagal ko na yung kakilala sa YT. Nasa ano natin yan. Hindi pa siguro kayo nakakonek. Pero matagal na ko yung mga bad, mga friendship ba. Mga tagal na. Tapos, ngayon, pag mag-live kami, biglang maano na yan sila, sis, mga, wala nang sukli-sukli, sis, kasi mga friendship na ba. Dikitan, mga OFW yan, sis. Hindi tayo lugi sa ads. Oh, tingnan mo, sis. Nag-box na ako, sis. Inis dito, i-live ko na lang siya, sis. Mag-video sana ako sa ano. Para pang ano ba? Pang-upload. Mamaya, ano yung, ano. Oh, sige, sis. Lagyan lang ng waray. Balikan, tapos friend naman tayo sa Facebook. Sis, na-play na ako sa mga sis. Phil Japinay. Tapos na, sis. Digit na to sila. Itong white minsan, no, ano lang na siya ba yung, syempre yung iba, mga paspas, yung mga, pag ma-meet natin sila na matagal na, parang mga friends na lang, parang, ano ba, yung, oy, wag nang magbayad, oy, wag nang ganyan, no? Parang, feeling mo na, hindi masasayang yung play mo. Wala lang kwenta ba? Ganyan din kasi ako eh. Pag, ano, gusto ko yung si host, yung naging friend na ba. Tapos sis, oh, ginoo ko sis, sirama pa naman ako sis. Ginoo ko sis, pag sabi na, oy, cancel kasi umuulan, oh my god, ganon yun. Sis, sige na lang, ano na natin to dito. Okay, te, nag-duty ka, te. No? Hello, ano sis? Nag-open na ang Japan, sis. Nag-open na daw ang Japan sa mga relatives visit, sis. Mag-invite ka na, sis. Ako hindi pa, sis. Na-invite ko na yung pamangkin ko dito at saka yung kuya ko. Wala ng pera.
Okay lang sis. Oh. Mga gwapa, lagyan nyo lang ng ano ha, ng waray sa last para matik na yan. Kaya nga sis, ang ano no, racist pa. Naka-invite nang ko din sis duha. Kabaguhan pa ko din ka man dili sa kay kuan, you know na. Sis, nag-work kasi sir, nag-chat. Kasi work din mo. Oo, sige sis. Okay lang sis. Salamat sa tambay sis. Salamat. Thank you. Dali na po niya ako eh. Gara-gara niya ako ah. Chika-chika lang. Ay, ginawa ko na wala. Char-char lang to sis. Okay sis. Dali ka nito oy. Palaw gawas lagi bati te. Salamat te. Salamat. Thank you. Hoy, ginoo ko, nagharang pa ka. Ang taas pa nagharang, ano mo na yan. Ilan ang WH mo sis Wemlex? Sis Wemlex, ilan ang WH mo? Sis Wemlex, may ano ba? May nag-PM naman, nag-comment sa content ko. Galing friend mo daw siya. Wow, at least, diba? Oh, i-play kita mamaya sis after kay, nag-play ako kay Sol Abby. Later kay Ginas at saka kay Cheryl. Then sa'yo ha. At least okay na yan. Uy, enjoy lang sis. Ganyan din kami dati. Basta sabi niya ano, galing pala ako kay Remlex. Siyempre, pag Remlex, alam ko na ikaw yun. Walang ibang Remlex, no? Na suki. Sabi niya, ano, galing kay Remlex. So, binalikan ko siya agad. Ibalikan ako siya agad, sis. Mabait naman sa taga-Pinas. Morning na din siya. Lagi, tingnan ko na kay Remlex ito. Remlex Love. Ay sis, hindi ka pala... ay sante ka dito sis. Hindi... Itong latest mo ha. Oy, kalami ng seafood so oy. Ikaw naggumawa nito sis? Wow. Isati ka dito sa isa kong ninja. Sarap dito sis. Uy, mahal yung hipon sis. Mahal ang mga hipon na malaki. Saan ka nga ngayon sis? Saan ka nga ngayon sis? Di ba Singapore? Kaya nga, hilig kasi hilig. Yung amo mo sis, Yung amo mo sis Chinese? Sarap ng kubo, alam ko tong kubo eh. Yung so iba pala yung Singaporean sis at saka iba din pala yung yung tawag nito yung yung Chinese talaga
Mabait sila, sis. Kasi ano, yung my friend ako dati, nakasama ko dati sa Dubai. Ano siya, hindi siya pinalad sa ano, sis, sa... Hindi siya pinalad sa Singapore. Uy, ginoo ko, sis. Ang sarap nito. Sino to? Hindi siya pinalad sa Singapore, sis. Sa Dubai siya sinuwerte ng amo. Pangit lang ang ugali, sis. Tapos anuhan pa siya, sis, na nagnakaw. Ilang years ka na sa kanila, sis? Wow. Kasi mabait ka din. Na ganyan naman talaga, sis, ang buhay. Pag mabait ka, tsaka alam mo na, may karma talaga na ano sa sayo, babalik sa'yo. Diba, baby? Diba? Love mami, diba? Love ni mami ng bata. Ganyan niya, sis, pag mabait ka. Oo nga, sis, animal view daw talaga, sis. Tapos, nakulong pa yun siya, sis. Tapos, na-prove man siya, hindi siya guilty. So, uwi siya ng Pinas. Taga wala, kawawa. Na-trauma, Singapore. At saka, sa tourist, mahal sa Singapore kaysa sa Hong Kong. And then, marami akong friends dyan. Pero, ewan ko, dyan pa ba sila, yung mga kapitbahay namin. Mas mahal sa Singapore kaysa sa Hong Kong mag-tour pala. Oo, sis. Kulong talaga siya, sis. Tapos, ano din pala dyan, no, may mga Milo din sila ba, yung may nag-protect din sa kanya. May nag-protect sa kanya. Ngayon, pinauwi siya ng Pinas. Wala na kaming kontak ngayon. Hindi ko na makinontak, sis, kasi dati ako kasi yung tulong din pa Dubai. Nag-agent ako dati, mga DH ba, mga naawa ko sa kanya, sis. Ngayon, hindi ko mga siya na ganito ganyan. Yung may need pa sa'yo, napakabait, yung on the way pa doon. Pero pag ando na, sis, wala nang isip pa kapalit, no. Pero yung ando na, sis ba, wala nang sa'yo, yung mangumusta lang ba, at least happy tayo na yung pinaalis natin, okay sila, diba, ganon. Huy, sis, ginoo ko, sis, pag punta doon, sis, wala nang ganito ganyan, kumusta, bla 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 bla, wala na. Yung pagpunta ko sa Japan, doon na ulit sila nagchika, sis. Ay, wala to eh. Yung nakapunta ako ng Japan, andun siya nag-hi ulit sa akin. Kung ganito pala, no, pag level up yung country, no. Kaya hindi na ako nakontak sa kanila. Sis, idikit ko na to, sis, ha. Uy, ang sarap ni mo to, sis, uy. Ikaw nagluto nito, sis. Mukbang talaga, sis. Oh, sis. Haday naman ako, sis. Hindi ako yung dati na ako parang na-open. Ngayon wala, nasanay na ako lalo na sa YT. Wala lang. Matibay, sis. Ganun. Tingnan mo yung aso. Natulog na, sis. Sis, nadikit ko na, ha. Salamat, sis. Sa'yo, sis. Always. Thank you so much. Sis, ikat ko na to, sis. Parang okay na yung bibig ko, sis. Ganito talaga ako, sis. Pag mainis ako minsan, ako, sis. Parang ma-cool down ako pag ganito yung babig ko. Oo nga, sis, ganyan. Alam mo, sis, dati, kahit sa real life talaga, sis, ganyan ako, sis.
yung kung may mga connection ako na pwede makonect sa iba, yung ganyan, yung ano ba, ganyan talaga ako sis, lalo na yung mabait yung tao sa akin. Yung, uy, i-contact mo si ano, kahit ito sa Japan, day, ganyan ako, day, na, i-contact mo si ano, baka makahanap ka ng work doon. Ano, ganyan ako sis, makipag-friend ka doon, chika-chika, kahit gano'n, basta makonect mo sila, no, for the sake na work ka or whatever. Ganyan talaga ako, sis. Yung iba, minimize, interpret na lang nila, pero bahala sa buhay nila. Uy, sis, bye-bye na, sis. MJ in Hong Kong, thank you. See, thank you, Remlex Bloom. Thank you, everyone. Have a nice day ahead. Thank you, sis. Okay na ako, sis, kasi pinalabas ko na yung gibati ko, sis. Pinalabas ko. Ganyan ako, sis, pag medyo ma-stress konti, gusto ko yung mag-chika-chika-chika para maalis yung maalis yung mga hinanakit sa buhay. Kaya ganyan ako, sis. Paglabas, okay. Tawa ulit. Ganun lang ang buhay, sis. MJ, bye-bye, te. Salamat, te. Have a nice day ahead. Stay motivated. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.